Isang mapagpalang araw sa lahat ng nanonood at nakikinig saan mang panig kayo ng mundo naroroon ngayon. Ang paksang ating pag-aaralan ay pinamagatang ang halaga ng pagiging alagat o sa wikang Ingles ay the cause of discipleship. Layunin ng araling ito na mabatid ang kinakaharap o haharapin ng isang nagnanais na maging tunay na alagad ni Kristo. Dahil dito ay nais kong ibahagi sa inyo ang ating main verse, ang ating uh, pagtutuunan ng pag-aaral. Dito sa Roma chapter 8, verse 18, sa sulat ni Pablo, ang sabi, para sa akin, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kalulati ang mahayag balang araw. Maring magtataka kayo tungkol sa sinabi ni Pablo sa ating members na siya Baga matapustol o bilang alagad ni Kristo ay bakit siya naharap sa mga pagtitiis at naroro na kanyang pagtitimbang ng kahigitan ng kaluhalati ang mahayag kaugnay ng mga pagtitiis. Maaring isipin ng ilan na bakit kailangan magtiis gayong alagad naman ni Kristo. May ilang pagkakataon pa na may ilang mga tao na waring kinukwestiyon ang kalagayang mahirap o duka ng isang tao sa kabila na siya ay alagad ni Kristo at patuloy na namumuhay at sumusunod kay Kristo. At sinasabi pa nga ng ilan na para bang may kakulangan sa kanyang pananampalataya kung bakit siya nananatiling mahirap. Nais kong ibahagi sa inyo ang ilang tala ng kaganapan sa panahon ng pangangaral ng ating Panginoon sa so Kristo kaugnay sa pagiging alagad o sumusunod kay Kristo. Dito sa John chapter 6, Verse 25. Ngunit bago yan, bago natin basahin yan, magandang makita natin ang konteksto ng, ng talatang ito. Ito ay naganap sa dako ng uh, lawa ng Galilea na tinatawag na Tiberias. Sinusundan siya ng mga tao dahil sa pagpapagaling niya ng mga may sakit. Kung saan ay umakyat si Kristo sa bundok at sinundan siya ng limang libong katao. Dumating ang pagkakataon na nagugutom na ang mga tao sa bundok at hindi sapat ang pagkain dala o maaring walang sapat na kakayahan uh, sa pinansyal sa pagbili ng pagka pagkain para ipakain sa limang libong katao at bukod doon ay napakalayo nito sa bayan. Ang nangyari ay tinanong niya ang kanyang mga alagad at kumuha siya nung uh, uh, inabot sa kanyang limang tinapay na kung saan ay kanyang ipinanalangin at ito ay kanyang pinaputol-putol at ibinahagi sa lahat ng sa lahat ng tao na sabi nga sa tala ng ng uh, Biblia ay umabot sa limang libong katao. Limang tinapay, limang isang uh, pinagpirapiriso kung saan ay sumobra pa nga ito sa John chapter 6 verse 14 bago tayo dumating sa 625 nang makita ng mga tao yung himala na ginawa ni Jesus sinabi niya sinabi ng mga tao na Tunay na ito ang propetang paparito sa sanglibutan nahalata ni Jesus na yung mga tao sa kanilang paghanga sa himalang nangyari ay ay pipilitin siyang maging hari kaya tumalis siya at muling mag-isang umakyat sa bundok. Pilit hinanap siya ng mga tao at nakita nga nila ito sa ibayong lawa ng Kapernaum. At sa pagpapatuloy nga, ito nga itong talatang ating babasahin sa chapter 6 verse 25. Nang makita ni Jesus sa, iba si Jesus sa ibayong lawa, siya'y tinanong nila, Guru, kailan pa kayo rito? Sumagot si Jesus, Pakatandaan ninyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Sa verse 27 ang sabi, huwag ang pagkain na sisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkain hindi na sisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan ang ibibigay ng tao, ng anak ng tao, sapagat siya ang, siya ang binigyan ng Diyos ng ganitong karapatan kung mapapansin niyo mga kapatid, marami mga tao noong mga panahong yun sa, mga, sa kanyang paghahanap kay Kristo ay hindi dahil sa himala na nakita. Hindi dahil sa pangangaral, kundi dahil sa sila'y nabusog. Ang tao karaniwan sa atin, inaakala natin, ang, ang pagiging alagad ni Kristo ay ay daan ng pakinabang ng mga materyal na bagay dito sa mundong ito. Yung ilan nga ay sinasabi nga nila, eh, pampaswerte. Para binasin sa buhay. Na kung saan ay wari-bagang ang pagiging alagad ni Kristo ay isang daan ng, na maging, ikaw ay maging mayaman. Ma, o, hindi man mayaman ay eh, masabing uh, para ikaw ay uh, maging maayos sa pamumuhay. Sapat ang iyong mga pagkain kailangan. Totoo na tayo ay naghahangad na maging maginhawa ma ang ating pamumuhay sa mga sa mga sa mga matakmong panahon. Totoo na tayo ay naghahangad nagkakaroon kakaroon ng pangarap na maging maayos ang ating mga pangangailangan dito sa mundong ito. Ngunit talibas ito sa kaalaman ng marami na ang pagiging alagad ay hindi nangangahulugan na ikaw ay magiging sagana parati o nakatuon ang iyong ang iyong kasaganaan sa layunin na ikaw ay magiging sa pagiging alagad ni, ni Kristo. Nakalulungkot isipin na kami nga bilang mga tagapangaral, dumating sa akin sa pagkakataon ay nakakarinig ako ng mga salita. At yan ay naranasan ko mismo sa buhay ko. Merong isang tao na sabi, eh, huwag kayong pumuntarian. Paniayayaman nyo lang naman yung mga ministry. Yung mga tagapangaral na yan. Totoo na merong mga tao na talagang umaabot sa punto na sa kanilang pagiging uh, pangang, pangang uh, mangangaral ay yumayaman. Eh, hindi ko alam kung paano sila yumaman, pero hindi po daan ng, ng pagiging uh, mayaman kundi ito yung, ang isang pagiging kristyano. Kadalasan nga rito ay pagtitiis ang nagaganap. Gaya na sinabi ni Pablo na siya, bagamat, bagamat apostol, alagad ni Kristo, ay eh, naging isa siya sa may, may, may kapangyari ng panahon niyo. At tayo nga, ay eh, kadalasan ay eh, nangangarap na maging maginhawa ang ating pamumuhay. Wala sa pagkabata, kung papansinin niyo, tayo nag-aral, laging na ibinibili sa atin ng ating mga magulang. Anak, mag-aral kang mabuti para maging, maging maginhawa ang buhay mo. pag nakatapos ka ng pag-aaral, kung, kung tutusin, mga kapatid, eh yung yung pa, yung pangarap natin, no? Eh nababaliwala. Dahil sa panahon na nag, nag nag-aral tayo, nakapagtrabaho tayo at magre-retire tayo, kung kailan na tayo kailangan nating ma, maranasan yung kaginawahan. Sabi natin, okay, magre-relax na muna, pasyal pasyal na muna ako. Yun naman yung panahon na may sakit ka. Yun yung mga panahon na dumarating yung pagkakataon na hindi ka mo makakain ng gusto mong makakain hindi ka makapasyal. Bakit? May sakit ka eh. Yun ang isang bagay na dapat nating makita na, na ibibigay ng sandibutan, pero merong isang bagay na ipinagkakaloob ang pagiging alagad ni Kristo. At ang, ang mangarap o yung magkaroon ka ng pag-asa, ang isang bagay na dapat nating pagtuunan ng pansin sa pagiging alagad ni Kristo. Sapagkat hindi mo tatagalan ang pagiging alagad ni Kristo, kung ang nakatuon lamang ang sarili mo ay upang maging hawak ka sa buhay nito. Ganito rin ang sinabi ni Pablo sa kanyang, uh, sa kanyang sulat dito sa unang Korinto 15.19. Ang sabi, kung ang pag-asa natin ay, kri ay kay Kristo lamang, ay, kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang sa buhay na ito, kung mayroon tayo sa buhay na ito ay pag-asa lamang kay Kristo, sabi niya ganun. Kung ang pag-asa mo, eh, maging maginhawa ka lang dito sa buhay na ito. No? Sabi rito, tayo na ang pinakakawawa sa lahat ng tao. Kung lang inaasahan mo kay Kristo, yung ikaw ay maging maginhawa, yumaman dito sa mundo, eh, mamamatay ka eh. Maraming mga tao mayayaman sa kabila ng kanilang kayamanan. Eh, may sakit naman. Hindi rin nila naman ma ma ma, ma, ma yung kanilang kayamanan. Lalo na sa panahon na ito. Kadalasan nga, yung mga mayayaman, sila yung tinatamaan ng COVID. At naiiyak namumulubi. Nap, nap pinagandaan nila kasi yung buhay, yung kanilang pag-asa sa pagpupumilit na maging maginhawa ang kanilang pamumuhay habang sila ay nabubuhay. At hindi nila pinagandaan ang isang bagay na mahalaga na pagkatapos na mong mamatay. At ang pagiging alagad ni Kristo ay isang paghahanda, isang pagpaplano kung saan ito ay nakatuon sa kalwalati ang na, nahayag. Nando doon ang pagtitiis, nando doon ang lahat ng mga bagay na masasabi natin na na ikaatras ika mo. Nais nice kong ibahagi sa inyo mga kapatid ang ilang babala o payo ng, ng ating Panginoong Isu so Kristo sa kanyang pangangaral. Ito'y tumutukoy din o tinatawag na kaugnay pa rin sa pagiging alagad. Ang sabi dito sa Lucas chapter 14 verse 25, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Totoo, sa panahon na si Kristo ay nangangaral, sa panahon ng kanyang mga mga ginagawa, sa anuman siya magpunta, maraming tao at napakaraming tao ang sumusunod sa kanya. Kung babalikan nga natin, liman libong katao yung sumunod sa kanya hanggang sa bundok na patuloy na lumalapit sa kanya. Bakit? Dahil doon sa, sa pakinabang, dahil sa napagaling sa kanilang mga sakit. Pero, ika nga, ang isang pagsama kay Kristo ay na, ay nag, nagbibigay ng intensyon sa mga tao na sila ay maging alagad. Ang sabi, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi. Ito ay patungkol sa pagiging alagad. Sa verse 26 ang sabi, Hindi maaring alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Sa talatang nabanggit ay ang pagiging alagad ay may panuntunan na mahalagang ipa-isa alang alang Ang pag-ibig kay Kristo na ay hihigit sa pag-ibig natin sa ating mga mahal sa buhay. Mahal sa buhay yung ating mga magulang, yung ating asawa, yung ating anak. Maging sa ating sarili, sabi rito hindi maaaring maging alagad. Pagka mas mahal mo yung magulang mo, mas mahal mo yung, yung, uh, yung, yung, asawa, yung mga anak, kaysa kay Kristo. At maging mas mahal mo yung buhay mo, nang higit kay Kristo. Ito'y isang babala. Isang, bala, isang babala na dapat natin isaalang-alang sa pagiging alagad ni Kristo. Sa pagpapatuloy pa nga na sinabi ng ating Panginoon sa so Kristo, sa verse 27, ang sabi, ang ayaw magpasa ng sarili niyang krus, at sumunod sa akin ay hindi maaring maging alagad ko. Ay yung sinasabi rito na magpasa ng sarili niyang krus mga kapatid ay hindi na nangangahulugan na literal na krus na gaya ng ginagawa ng ilan pag tuwing mahal na araw. Eh baka mami, iliteral natin to, eh maubos ang mga kahoy dito, kagagawa ng krus, magsasalubungan ng lahat ng mga alagad. At wala kang makikita mga alagad sa tala ng Biblia na sila eh, nagpasa ng sarili nilang krus, kanya-kanya sariling krus, kundi ito ay tumutukoy sa isang responsibilidad. Sarili mong responsibilidad bilang isang alagad ni Kristo. Na dapat, ikaw nga, pasanin mo ang sarili. Ang sarili mong krus. Ano pa ang sabi? At sumunod sa akin. Ang ayaw magpasa ng sarili niyang krus at at sumunod sa akin, sabi niya, sabi ng ating Pangariso, eh, hindi maaaring maging alagad ko. So, pinakamahalaga sa pagiging alagad. Gusto mo maging na, maging alagad ni Kristo, kaya na kailangan pasanin mo yung sarili mong krus. At sumunod ka kay Kristo. Bukod doon, mga kapatid, sa pagpapatuloy pa nga, no, kaugnay ng pagiging alagad sa mga taong lumalapit sa kanya, kanyang hinarap, ay eh, may sinabi siya na dapat nating mabigyan pansin. Dito sa pagpapatuloy sa verse 28, ang sabi, kung ang isa sa inyo nagbabalak na magtayo ng tore, hindi ba siya uupo muna upang magplano at kwentahin kung magkano ang gumagagasos niya? Upang matiyak kung may sapat siyang pera para maipatapos ang kanyang ipapatayo. Dito natin na makikita, mga kapatid, na tulad sa isang magtatayo ng tore o ng bahay, kinakailangan alam mo muna magkano ba gagasos Kailangan mayroong plano. Tayo bilang mga alagad ni Kristo o nagnanais maging alagad ni Kristo, kailangan alamin mo muna ano ba ang mga consequences o mga pangangailangan para tayo ay maging tunay na alagad ni Kristo. Napapasok sa larangan ng pagiging alagad ni Kristo. Tulad sa pagtatayo ng tore, kinakailangan may pagpaplano. Merong pagtitimbang kung hanggang saan naaabot yung budget mo kung magtatayo ka ng, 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 ng bahay. Balak mo, magtayo ng, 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 ng apat na palapag, eh, pang isang, pang isang first floor lang yung kaya mo, eh, hindi kakayanin ng budget mo. Ganun din sa atin bilang mga mga alagad. Kailangan natin, ika alamin natin, kakayanin ko ba ang hamon ng pagiging alagad? Ang pagiging alagad ni Kristo, kakayanin ko ba ang mga pagtitiis? Tulad nga sa pagpapatuloy, sabi sa 29 nga, ganito, mga kapatido, baka matapos mailagay ang pundasyon, ay hindi naman mayari ang tore. Siya'y kakukutya lamang ng lahat ng makakakita niyon. Sasabihin nila, ang tao ito'y nagsimulang magtayo, ngunit hindi naman naipatapos. Lalabas nga, dahil sa walang pagpaplano, yung nagtayo ng tore, puro intro lang. Para kang gumawa ng komposisyon, puro ka intro lang. Hindi mo natapos, pagtatawa ng ka. Maging sa isang mana ng palataya o sa tinatawag na alagad ni Kristo, kinakailangan, iplanuhin mo mabuti, tansyahin mo, kaya ko ba? Ang hamon ng pagiging alagad ni Kristo. Diyan po tayo papaso, kinakailangan. Alam mo, hindi hindi ka mabibigla na sa pagiging alagad ni Kristo ay kinakailangan nandun ang tinatawag na pagmamahal o pag-ibig mo kay Kristo, higit sa pag-ibig mo sa sarili mo. At yan ang dapat natin mapaghandaan. Bukod dito, may nais akong napapag-usapan na rin na naman yung pundasyon. Napag-usapan na rin na naman para maging matibay Kinakailangan, nakaglano naka, naka plano yung pundasyon. Gaano ba katibay yung pundasyon? Itatayo ko ng, magtatayo ko ng apat na palapag. Magtatayo, gaano ba kalaki? Gaano ba kalakas? Dapat, dapat isa alang-alang. Gayun din sa isang mana palataya. Gayun din sa isang tinatawag na kristyano o tinatawag na alagad ni Kristo. Dito sa Mateo 24, ay may binanggit ang ating Panginoon sa so Kristo na may kinalaman din sa isang pundasyon. No? O haligi. Sa Mateo 7.24 ang sabi, kaya't ang bawat nakikinig, tandaan ninyo, isang, isa sa mga dapat natin mabigyan pansin sa isang alagad ni Kristo, yung pakikinig. Mahalaga ang pakikinig. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito, dalawa yan. Hindi, nag hindi lang magsisimula sa pakikinig, matatapos sa pakikinig. Dalawa ang matibay na pundasyon na kailangan sa isang alagad ni Kristo. Nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Sa isang mananampalataya, sa isang kristyano, sa isang tinatawag na alagad ni Kristo, kinakailangan. Meron kang matibay na pundasyon. Dahil aharap ka sa mga kapigatian, aharap ka sa mga pagtitiis. Aharap ka sa mga pagsubok. Ang sabi nga, at kung meron kang may matibay na pundasyon, ang pundasyon ay bato, Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. May matibay na pundasyon, may matibay na sinasandigan sa isang alagad ni Kristo, mahalagang mahalaga. Wag lamang po matapos ang ating, ang ating pagiging alagad ni Kristo sa pakikinig. Mahalaga Pakikinig at nagsasagawa ng mga salita ni Kristo na magiging, ika nga, ay masasabi natin na isang matinding pundasyon mo, magiging saligan mo sa pagtahak mo sa buhay na alagad ni Kristo. Bukod doon mga kapatid, nakita natin na kahalagahan ng pagpaplano, kahandaan, ay may sinabi pa, kaugnay pa rin sa pagiging alagad ni Kristo sa mga tao na huwi kanyang hinarap at sinabihan nga na kinakailangan ay may, mayroong pagpaplano. Dito sa pagpapatuloy nga sa Lucas chapter 14 verse 31. Kanina verse 26 tayo nagsimula. Ito 31 na. Ang sabi naman dito, o sinong hari na makikipagdigma sa kapwa hari ang hindi mo na mauupo upang pag-aralang mabuti, ang 10,000 kawal niya ay maisasagupa sa kalaban na may 20,000. Paano natin ito maiugnay sa pagiging alagad ni Kristo? Ang sinabi ng ating Panginoon sa Kristo na to. Merong isang hari na makikipagdigma na kung saan yung hari yun, merong sampung libo siya na kawal. Meron siyang sampung libong kawal. Pero ang kakalabanin niya ay merong dalawampung libong kawal. Doble. Nandun doon ang pagpaplano, maaaring mag-isip yung hari, tawagin yung kanyang mga general, at usisain, kaya ba? At kung makikita niya hindi niya kaya, anong gagawin niya? Parang isang bansa natin, kagaya natin. Pilipinas laban sa China. Alam naman natin na wala tayong kalaban-laban diyan. Kahit anong klaseng, kahit nakapikit yung yung presidente ng China at bumangon, nga papuntahin ang kanyang mga kawal, eh wala tayong kapanapanalo diyan. Sa mga logistik lang, hindi tayong mananalo diyan. Paano ito may ugnay sa isang alagad ni Kristo? <coughs> Excuse me po. Sa isang pagkakataon, dumating ang pagkakataon, o nung mga unang panahon, tayo, bilang tao, namumuhay tayo ayon sa ating sarili. Sa, magbibigay kasi yan sa ating sarili. At nandoon yung punto na tayo ay kalaban ng Diyos. At pagka ikaw ay kalaban ng Diyos, wala kang kakayahan para lumaban sa Diyos. Sa pagpapatuloy pa nga, ano ang gagawin? Nando doon, dito sa, sa hari, at kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalabay, ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Kinakailangan niya makipagkasundo. Bakit? Kasi mapeperwisyo siya. Eh. Alam niya na siya ay, ay matatalo sa labanan. So, kinakailangan ng pakilipagkasundo. Gayun din tayo kung bakit tayo kinakailangan na lumapit sa Diyos. Bakit tayo kinakailangan maging alagad ni Kristo. Tayo ay nasa kalagayang dating kalaban. Kalaban ng Diyos. Dito nga sa, uh, sa Colossus chapter 1 verse 20, isang bagay ang kondisyon. Isang kondisyon na dapat na tayo ay magkaroon ng pakilipagkasundo sa Diyos ang pagkakataong ito sa pamamagitan ng anak ni loob ng Diyos na ang lahat ng bagay maging sa langit o sa lupa ay makipagkasundo sa kanya so mayroong pakikipagkasundo lahat ng bagay lahat maging sa langit maging sa lupa kinakailangan makipagkasundo sa Diyos bakit mo kailangan kayo makipagkasundo eh, hindi mo kasi kaya eh hindi mo kayang talunin ng Diyos Gaya nung hari na mayroong dalawang, punta, dalawang dalawampung kawan na kakaharapin na siya, kanya eh, sampung, libong kawan lang. Hindi mo kayang harapin. Tayo bilang, kaya tayo yung nagnanais. Yan ang dapat natin isaisip parati. No? Dati kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway niya dahil sa inyong paggawa ng pag-iisip. Pa inyong paggawa at pag-iisip ng masama. Yan po yung kalagayan natin. Namayahan tulad sa isang hari na may sampung kawal. 10,000 kawal laban sa 20,000 kawal. Wala tayong ka kakayahan. At ang isang paraan ng pakikipagkasundo sa Diyos ay alam na natin, kabisado ng karamihan sa John 3.16, sapagkat ano, gayo na lamang ang pagsinta ng, ng Diyos sa sanglibutan. Binigay niya ang kanyang bugtong na anak. Alam ko, alam na marami yan, Na kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun ang paraan ng pakikipagkasundo sa Diyos. Yung pagsampalataya sa ating Panginoon sa Diyos. At sa, sa, pag, sa, sa ating pagsampalataya ay kasunod nun ay ang pagiging alagad. So nakita natin mga kapatid ang, ang consequences na kakaharapin natin, na dapat natin pinaplano natin. Ano ba ang kakaharapin natin? Nagnanais kang maging tunay na alagad ni Kristo. Pag-ibig na higit sa lahat ng bagay. Sa maging sa iyong sarili. Sa pagkakataong ito, balikan natin yung ilang punto ng kaisipan sa ating main verse. Dito nga sa Roma chapter 8 verse 18, sabi rito, para sa akin, sabi ni Pablo, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan. So alam natin na mayroong pagtitiis na magaganap sa panahon na tayo ay nabubuhay dito bilang alagad ni Kristo ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maiyahambing sa kalulatay ang mahayag sa atin balang araw. Minakita si Pablo rito. Samantalang siya ay nasa paro ng pagtitiis. Meron siyang nararamdaman niya ang pagtitiis. Kailangan ng kapagtitiis. Pero nando doon, kalakip noon, ay nakikita niya ang kalulatay ang mahayag. Puntahan muna natin yung mga pagtitiis na sasagupain natin bilang alagad ni Kristo. Mahalaga ito mga kapatid. Na alamin natin ang mga pagtitiis na kakarapin natin bilang mga anak Diyos. Dito sa, sa, gawa chapter 14 verse 22. Pansinin po ninyo ito. Pinalakas nila ang loob ng mga alagad at pinayuhang manatiling tapat sa pananampalataya. Bago mag sila Pablo, ang alam ko sa Epeso ito eh, Bago umalis sila sa... Eh, binili nila yung, yung mga alagad. Ano sabi? Daranas muna tayo ng maraming kapigatian upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Talagang nakalagay sa ikang, sa tinatawag na balikat ng isang ng isang alagad ni Kristo na mayroong kapigatian. Kapigatian ang Bakit? Upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Anong kailangan? Ang sabi rito, ah, pinayuhang manatiling tapat sa pananampalataya. Paano yung maging tapat sa pananampalataya? Sumusunod sa salita ng Diyos. Ang prinsipyo niya ang nilalaman ng salita ng Diyos. Mahula pa sa panahon ng mga, ng mga unang alagad, iba't ibang henerasyon, dumaan lahat yan, lahat ng mga alagad. Si hanggang sa dumating, darating ang panahon na mayroong isang malaking kapigatian na kung tawagin ay Great Perforation, malaki ang bahagi ng kapigatian sa pagiging alagad ni Kristo. So, bukod dito, mga kapatid, na ating titisin sa kapigatian, ito'y pangkaraniwan at na halos araw-araw na maaaring ang il ilan sa atin ay umaabot sa ganitong pangapagkakataon sa mga oras na ito. Dito sa unang Pedro 1 sa isa sabi, Ito'y dapat ninyong ikagalak kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Isa yan sa mga kakaharapin ng isang alagad. Isa yan sa mga pagtitiis nasasal, na kakaharapin ng isang alagad ni Kristo. At sa pagsubok ng yan, ang sabi pa nga sa verse 7, ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. No, yung, yung ginto kasi, pag inilagay sa apoy yan, lahat ng mga nakahalo dyan, para maging dalisay, para maging, masyadong malalim yung dalisay, puro, para maging puro, maging 99.99. .99. Ano? Sabi nga, gayon din naman ang inyong pananampalataya. Kasi ka ang karamihan, ang pananampalataya, hindi mo masasabi na masasabi na natapat eh o dalisay o pure. Kina kailangan dumaan niya sa pagsubok. Sa pag, pagharap niya sa pagsubok, nandoon yung tinatawag na kung paano niya ito harapin. Ito ba'y naayon sa kalooban ng Diyos ang prinsipyo ng kanyang pagharap sa mga pagsubok na ito ay umaayon sa salita ng Diyos. Ipinamuhay niya ba sa kamila ng ng kanyang uh, pagtitiis ang mga salita ni Kristo o ang salita ng Diyos. Gayun din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kay Saginto ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat sa gayon kay papupurihan, dadakilain at pararanganan sa araw na mahayag ni si Jesus Kristo. Yan ang talagang ikang makikita natin na yung ating pananampalataya malalaman natin. Tayo mismo, sarili natin, malalaman natin para paraan ng pagsubok kung ito ay totoo. Huwag mo na hintayin yung mga tao magsasabi siya na pananampalataya mo ay pure o hindi. Dahil ikaw mismo ay malalaman mo sa pamamagitan ng mga pagsubok kung ang iyong pananampalataya ay dalisay. Bukod dito patungkol sa pagsubok o patungkol sa mga pagtitiis na kakaharapin, ay nais ko namang ibahagi sa inyo ang isang inspirational o tinatawag na masasabing inspirasyon na tinukoy ni, ni, ni Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma. Kasunod din ito halos, konteksto ito halos ng ating main verse. Ang sabi rito, Sinong na makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya? Ang kapigatian? Pag-uusig? Pagkagutom? Kahirapan? Panganib o kamatayan? Sino makapaghiwalay sa atin? Sa pagpapatuloy ng talata sa 37, hindi sa lahat ng mga ito yung mga kagutuman, yung mga paghihirap. Tayo'y siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. Merong assurance na tayo ay merong pag-agapay ang Diyos, may pagtulong ang Diyos sa panahon na tayo'y nagtitiis. Bukod dun ay meron, merong tayong pangarap, merong pag-asa na naka, nakalagay sa ating puso't isipan patungkol sa kalawakian na kung saan yan ang pinanghahawakan ni Apostle Pablo. At balikan nga natin yung, uh, yung, yung talatang yun, yung ating main verse, sabi niya rito, para sa akin ang pagtitiis natin sa kasulukuyan ay hindi maiahambing sa kalulati ang maayag sa atin ba ng araw. Isang kaisipan na nasa, nasa isipan ni, Chris, ni Pablo, nasa kanyang puso, na siya dumaan sa iba't ibang mga pagsubok, mga pag-uusig, ay nakikita niya yung kalwalate ang mahayat sa ating balang araw. At yan ang titignan natin. At yan ang ating pagtutuunan ng pansin sa mga pagkakataon ito. Ang kalwalate ang mahayag sa atin. Upang tayo tumagal sa mga pagtitiis, sa mga pagsubok na kakaharapin natin bilang alagad. Ang kalwalate ang mahayag. Dito sa ikalawang Thessalonica, 1.7, Pansinin po ninyo ang sinasabi dito. Kayo namang mga nagtitiis ay aaliwin niyang kasama namin sa pagbabalik ng Panginoong Yesus mula sa langit kasama ang kanyang makapangyariang anghel. Merong, merong pagbabalik na tinutukoy dito ang pagbabalik ng ating Panginoong Yesus. Isang kaisipan na kung saan ay maraming ang nag, nagtatalo-talo Maraming mga views tungkol sa pagparito ng ating Panginoon sa so Kristo. Nandiyan yung pre-tribulationist o yung bago dumating ang kap malaking kapigatian. Yan ang isang klase ng pananaw sa pagparito ng Kristo. Nagtatalo tayo may kanya-kanyang pananaw eh. Sa mga nag-aaral ng ng, uh, ng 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 Biblia tungkol sa mga propesya, merong pananaw na uh, mid-tribulationist sa kalagitnaan daw ng, uh, ng uh, malaking kapigatian darating ang Kristo. Sa post-tribulationist, mayroong isang post-tribulationist pagkatapos daw ng kapigatian. Kung papansin ninyo, may kaugnayan talaga ang kapigatian sa pagiging alagad. Maging sa mga propesya. At mapapansin ninyo, isa sa tinutukoy dito, iba-ibang pananaw tungkol sa pagbabalik ni Kristo, pero tiyak nagkakaisa ang mga ito, yung mga pananaw na ito, na si Kristo ay muling babalik. At sa kanyang pagbabalik, ay maaasahan natin na tayo aaliwin niyang kasama sa pagbabalik ng ating Panginoong Isus mula sa langit. Yan ang isang bagay na dapat natin tignan. Isang kalwarati ang maahayag sa pagating ng panahon. E paano naman yung hindi sumunod? Paano naman yung mga hindi alagad? Eto mga kapat. Darating siya, gitna, darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at paparusan ang lahat ng hindi kumikilala sa Diyos. Nang hindi kumilala sa Diyos at hindi sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon Jesus. Mapapansin niyo ang hahanapin sa pagparito ng ating Panginoon sa Kristo, hindi kumilala sa Diyos. Hindi sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon Jesus. At saan sila dadalit? Naglalagablab na apoy sa maikling pananalita, palagay ko, alam na alam ng lahat, impyerno. Pagdating sa impyerno, mga kapatid, naglalaga blab Forever yan. Walang, walang mamamatay yan. Hindi mamamatay yung apoy. Kung kayo naiinita na sa isang, sa isang, sa isang, sa isang kotse na nakasara, nakabilad sa, tang, sa tapat ng katanghali ang tapat, at papasok ka eh, hindi ka tatagal. O sabihin na natin sa isang ballfire, Mapalapit ka lang ng konti. Sa init nun, hindi ka tatagal. Nalayot-lalayo ka dahil sa init nun. Eh lalo pa ito, nakatubog ka mismo sa apoy ng imperno. Nandodong ka mismo sa apoy at wala kang kakayahan na tumakas at hindi maikling panahon yan. Kung yung pagsubok sinasabi, may ikling panahon. Eto, habang, habang buhay, bibigyan ka ng katawan na hindi mamamatay. Na ang purpose, kaya para hindi ka mamatay, para nasan mo ang init ng apoy sa impyerno. Ang sabi nga rito sa 1.9, ang parusa sa kanila ay walang hanggang kapahamangat. at maihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Yung mahiwalay ka sa Wala nang Bible study roon. Wala na. Wala na. I'm sorry, Lord. Wala na. Nando na yung pagkakato. Nakatubog ka roon habang buhay. At yung katawan mo, hindi mo mamatay. Sasabihin po nga, sana mamatay na lang ako pag dumating yung pagkakato na yan. Eh, hindi ka bibigyan ng katawan na mamamatay. Ang bibigyan sa'yo, katawan na, mama, na hindi mamamatay. Sabi pa nga sa pagpapatuloy sa verse 10, mangyayari sa, mangyayari ito sa araw na kanyang pagparito upang tanggapin ang papuri mula sa kanyang mga pinili at ang parangal sa lahat ng mga sumasampalataya sa kanya. Kabilang kayo ron, sabi rito, sapagkat tinanggap ninyo ang magandang balitang ipinahayag namin sa inyo. Anong qualification? Tandaan ninyo. Ang hahanapin sa inyo, yung tinanggap mo ba yung magandang balitang ipinahayag? Ipinamuhay mo ba yung pagtanggap, yung nakinig ka, okay lang eh. Pero may kakulangan yun. Yung, yung pina, pinakinggan mo, yung pagtanggap nun, ipinamuhay mo. Yung prinsipyo mo sa buhay, sa panahon ng mga pagtitiis, yung mga panahon na ikaw ay namumuhay sa mundong ito. Ha? Ah, sangayon sa salita ng Diyos. Tinanggap mo. At tayo naman, nasa lubong natin yung ating Panginoon sa so Kristo, ikaw nga, bubuhay mo guli. Ito, ito sa unang korinto, mga kapatid. Ito yung kaluwalat yung mga hayan na nakikita ni Pablo at nais kong ibahagi sa inyo na para't pagdating ng panahon na ika'y aabot sa tinatawag na isang alagad ni Kristo na nagtitiis. Yan ang mga dapat nating makita. Dito sa unang Korintor, 1550. Ito ang ibig kong sabihin, mga kapatid. Ang binubu ng laman at dugo. Ano'y tinutukan niyan? Binubu ng laman at dugo. Itong katawan natin hindi maaaring makabahagi sa kaharian ng Diyos hindi pa pwede. Hindi pwedeng maipasok mo to. Hindi makakarating to, itong katawang ito. Ang katawang panlupa ay di maaring magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pagpapatuloy pa ang sabi, isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Tinuturing na isang hiwaga dahil sa ito'y hindi alam ng marami. At ito'y sinisiwalat na ngayon sa mga pagkakataong ito. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin sa pagparito ng ating Panginoon sa Kristo, hindi lahat madadat na puro patay na. Merong madadat na patay na, may madadat na buhay pa. Pero isang bagay ang mat ma mangyayari pare sa pare-pareho sa, dinat ng patay na, dinat ng buhay pa, ay babaguhin. Tayo'y babaguhin. Ang sabi pa sa pagpapatuloy, sa isang sandali, sa isang kisap mata, gano'ng kabilis yun? Isang kisap mata. Kumbaga, isang pagdilat mo lang na gano'n. Kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sapagat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. At yung katawang yan, yung babaguhin niyan, ang sabi sa pagpapatuloy sa 1553, ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok. Itong katawan na to parang si lang ng eh. Parang karton, sabi nga eh mabasa ng ulan, magkakasakit. Mabasa lang ng ulan, magkakasakit. Nag, nag nagkakaroon ng mga diferensya. Napasarap ng kain mo lang ng karne, nataba, high blood, magkakasakit. Mamamatay ka, mabubulok ka. Nap, nap, Napah ka sa matamis, magkakasakit ka, mamatay ka, mabubulok ka. Ang ating katawang nabubulok, ay mapapalitan ng hindi nabubulok. At ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi mamamatay. Kapag ang nabubulok ay napalitan na ng di nabubulok at ang may kamatayan ay napalitan na ng walang kamatayan, natutupad ang sinasabi sa kasulatan. Nalupig na ang kamatayan, lubos na ang tagumpay. Na-picture out na ba ninyo mga kapatid? No? Na, yung katawan natin, pag pinalitan natin, Ha? Hindi na magkakaroon ng kamatayan. Hindi na magkakasakit. At isa isang tala, mga kapatid. Sabi nga iba, paano yung katawan na yun? Yung katawang uh, glorified body, kung tawagin ng iba, uh, glorified body. Yan ay mahahayag. No, Kalawalati ang bahagi ng kaluwalate ng mahayag na nakikita ni Pablo sa pagiging alagad ni Kristo kalawalati ang nakikita ni Kristo sa ni Pablo sa kabila ng kanyang mga pagtitiis ay hindi niya na iniinda yung kahirapan ng pagtitiis. Bakit? Nakikita niya eh, kung may, na magre-resulta ito ng maganda. At isa nga rito, yung katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok. Bigyan ko kayo ng isang idea. Dito sa sulat ni, ni, ni Juan, chapter 3, verse 2, ang sabi rito, Mga minamahal, anak na tayo ng Diyos ngayon. Handa Anak na tayo ng Diyos ngayon. Marami man nagsasabi, anak tayo na, anak daw sila ng Diyos. So, sin, kailang ba anak ng Diyos? Ang mga tao, ang lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Pero hindi lahat ay anak ng Diyos. Ang pagiging anak ng Diyos ay isang pagiging alagad ni Kristo na sumasampalataya kay Kristo at sumusunod sa salita ni Kristo. Ang sabi, mga minamahal, anak na tayo ng Diyos ngayon. Ngunit hindi pa nahayag ang magiging kalagayan natin. Ngunit alam natin sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya. Ano ibig sabihin nun? Matutulad tayo sa katawang tinagday ni Kristo. Si Kristo hindi na namamatay. Kalwal, katawang maluwalhati na yung kanyang... Ano, matutulad tayo sa kanya. Hindi ko alam kung sinabi ng iba na tumatagos na sa araw. Hindi ko alam. Pero sigurado tayo na ako ano yung katawang tinaglay ng ating Panginoon Yesu Kristo ay siya rin katawang ating tataglayin sa panahong darating sa kaluwalati ang mahayag. Alam natin sa pagparitong muli ni Kristo, tayo matutulad sa Kanya sapagat makikita natin kung sino talaga siya. Yan po ang isang bagay na dapat nating matanim sa iting isipan sa panahon na tayo ay nasa pagsubok. Sa panahon na tayo ay nagtitiis bilang alagad ni Kristo. Yan po ang dapat nating ma makita parati na magsilbing inspirasyon natin. Sa pagpapatuloy nga, isa pa sa mga bahagi, kaya tang sino mang may ganitong pag-asa ay nagsisikap na maging malinis ang pamumuhay tulad ni Kristo. Kung ang pag-asa mo ay matulad kayo sa katawan ni Kristo, magtamo kayo ng katawang maluwalhati kung saan kasama ang Diyos, makapasok sa kaharian ng Diyos. And wait, there's more. Dito sa pagpapatuloy, dito sa ikalawang Pedro, chapter 3, verse 10, maluwalhati ang mahahayag pa rin ang ating pinag-uusapan dito, kaugnay sa pagiging alagad. Upang matiis natin yung mga pagtitiis na natin bilang isang alagad. Ngunit ang araw ng Panginoon, ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na narito ay mawawala. Matutupok, malalantad na tupok. Ano ibig sabihin nito? Nakakatakot to. Sa mga taong hindi nakakaalam na mangyayari, eh yung lindol lang nakakatakot eh. Bagyo, nakakatakot eh. Yung, yung tal eruption nung nakaroon, nakakatakot. Eh, ano pa biglang, yung kalangitan, biglang wala Kasabay ng malakas na ugong. Yung araw, matutupok. Sipin niyo yung araw, matutupok. Kaya pwede mo sabihin, pag ika, naiinitan ka eh. Darating araw, matutupok ka rin. Makakaganti ako iyo, Talagang magaganap. Matutupok ang araw. Buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na narito ay wala Matutupok lahat malalamtad sa natupok. Sa pagpapatuloy pa. Picture out natin kung ano yung magaganap. At dahil ganito, magiging wakas ng lahat ng bagay. Siya do, matutupok. Mamuhay kayo na may kabanalan at sikapin ninyong maging makadyos. Payo ni, Pablo, ni Pedro yan. Alam nyo, nalaman na ninyo. Yung mga bagay niyan, Yung isang yung langit, yung universe. Habang inihintay ninyo ang araw ng Diyos, magsipkap kayong mabuti upang madaling dumating ang araw na ang kalangitan ay matutupok at ang mga bagay na naroon ay matutunaw sa matinding init. Matutupok mo, isa e, saan tayo bubunta? Sa pagpapatuloy nga dito sa chapter 3 verse 13 ang sabi, Naghihintay tayo ng bagong langit at bagong lupa na paghaharian ng katuwiran sapagkat ganoon ang kanyang pangako. Itong lupa na to, itong bagong itong itong kin- uh, tinitira natin ngayon. Pansamantala natin na hikang kung man kayo naroon, parte ng mundong ito. Ito, dalagang matutupok ito. At magkakaroon ng siyang bagong langit at bagong lupa. Kung saan ang bagong langit at bagong lupa, walang lindol, wala, stable yun. Walang baha na magaganap. Na nakahanda ito para sa forever. Kaya nga sinasabi kanina sa, sa, ni Pablo na yung katawan natin babaguhin, na hindi pa pwede sa karian ng Diyos. Yung katawan nito, ito, itong katawan na ito. Babubulok to eh, mamamatay to eh. Hanggang 100 years lang to, hanggang wala pa. Iba 70 years, hanggang 70 years lang ito. Eh, ititira ka doon sa isang bagong langit at bagong lupa na pang forever. Dapat ang katawan mo, no? pang forever, para sa... So shoot talaga siya. Talagang naayon. Sakto. Yan po ang kalulating mahayag sa darating na panahon. At yan ay ipagkakalob sa lahat ng mga tunay na alagad ni Kristo. Sa lahat ng may matibay na pundasyon na nakikinig. At ipinamumuhay ang salita ni Kristo. At diyan makikita ang katalinuhan ng isang tao sa pamamagitan ng pagsunod sa salita ni Kristo. At bilang mahuling mga talata, mga kapatid, dito sa ikalawang Pedro, 1.4, sa parang ito ay binigyan niya tayo ng dakila at napakahalagang pangako. Nakita na sa atin. Binigyan tayo ng isang dakila at napakahalagang pangako. Bakit? Upang makaiwas tayo sa nakasisirang pagnanasa sa sanglibutan ito. Kasi marami nga ito na magtutulak sa iyo para makagawa ka ng kasalanan. Pinaalam sa iyo na ito ang pangako ng Diyos na talagang ito ay matutupad at ay magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Yung mga pangakong yan, yung mga kalulati ang mahayag niyan ay ibinigay sa atin. Ipinahayag na sa atin. Kaya sabi rito, sa parang ito, binigyan na tayo ng mga dakila at napakahalagang pangako upang makaiwas tayo sa mga nakasisirang pagnanasa. May balakid yan, kasalanan, nakakaatras yan. Baka ma-disqualified ka sa pagiging alagad ni Kristo o isang mana ng palataya. Bukod doon, ang sabi rito, ang bahagya at panandali ang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Yan po ang dapat natin isa-isiparate. Saan ka man naroon sa mga pagkakatawang ito? Ano man ang pinagdaranas sa, pinagdarana sa mga, pag, mga pagsubok? Ano man ang mga kahirapan na dinaranas mo sa mga pagkakatawang ito bilang alagad ni Kristo? Lagi mo sa isip, panandalian lang yan. Naanggol mo, naang, naanggol mo sa panandalian yan ay magkakaroon ka ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Ang kalulati ang mahayag sa darating na panahon. Dito pa ang sabi, kaya't ang aming paningin, sabi ni Pablo, ang aming paningin, sa kabila ng mga pagtitiis, sa kabila ng mga kahirapan, sa kabila ng mga pag-uusig, ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na din nakikita. Sa ngayon, hindi pa natin nakikita. Kaluwalating hindi ma. Hindi, ika nga, kaluwalating mga pa sa mga darating na panahon. At hindi sa mga bagay na nakikita. Sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita. Sinabi nga sa mga propesya, na itong mga bagay nito, yung mga nakikita natin, buwan, araw, between, itong kinatitirikan natin kung saan man tayo nandoon, eh panandalian to. Temporary lang tayo rito. Maging ang katawan natin ito, panandalian lang to. Sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. Kaya nga, sabi naman dito sa Hebreo, kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, talikuran natin ang kasalanan ng anumang balakid na pumipigil sa atin. Kailangan tuloy-tuloy tayo bilang alagad ni Kristo. Ano yung mga balakid? Yung mga kasalanan pumipigil sa atin. Yung mga tukso. Yung mga pagsubok na kung saan hindi halos parang sumusuko tayo. Ang sabi dito, buong tiyaga tayong tumakbo sa paligsangat at isinalihan. Buong tiyaga tayong lumakad bilang isang alagad ni Kristo. Bilang isang tunay na alagad ni Kristo, patuloy na nakikinig ng salita ng Diyos at patuloy na ipinamumuhay ang salita ni Kristo. Ito ang larangan na ating sinalihan, na ating ipagpapatuloy na makita na tayo nga ay isang tunay na alagad ni Kristo. Sa huling bahagi mga kapatid, ang sabi rito, ituon natin ang ating paningin, paningin kay Yesus na siyang pinagmumulan at kabuuan ng ating pananampalataya. Iasa natin. Sa mga kahirapan natin sa ating mga pagtitiis, iasa natin. Ituon natin ang ating paningin na merong kalulati ang maaya. Merong pangako ang Diyos. Na yan ang pinag pinaguhugutan natin ng lakas ng ating pananampalataya yung dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayon ay nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Ito natin ang paningin natin kay Si Kristo, ibinigay niya yung kanyang buhay para sa atin tayo ay mag magkaroon ng pakikipagkasundo sa Diyos. At sa pakikipagkasundo natin sa Diyos, kasama tayo sa mga ka sa kaluhalate ang mahahayag. Sa pag-ibig ni Kristo sa atin, itingin natin ang ating sarili na tayo sumunod sa salta ng Kristo at patunay na tayo nga ay tunay na alagad ni Kristo. Huwag tayong masyadong umasa sa pakinabang dito sa mundong ito. Ang asahan natin yung pakinabang na magaganap sa pagdating ng panahon. Yung kalahulatian na inihanda ng ating Diyos. At dyan nga, dahil nga dyan ay namatay si Kristo para sa atin upang tayo ay makasama sa kaharian ng Diyos. Hanggang dyan po mga kapatid, nawa ay naunawaan ninyo ang kahalagahan ng pagiging alagad ng Kristo. At patuloy po tayo na makinig sa anumang pagkakataon ay ipamuhay natin ang ating mga salita, ang salita ng Diyos na ating napapag-aralan. Mula ngayon hanggang sa mga susunod na mga araw. Sumayin niyo po ang pagpapala ng Panginoon sa Diyos po ang kapuryan.